What's up mga atekuys? Welcome sa aking channel. What's up mga atekuys? Welcome sa aking channel. Welcome sa aking channel. What's up mga atekuys? Welcome back sa aking channel. So ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isa sa mga paborito naming merienda sa Bicol. At yan ay ang latik. So paano nga ba ginagawa ang latik? So wala tayong ibang gagawin kung hindi paghalu-haluin lang ang ating ingredients. Haluin lang na mabuti mga atekuys. At kapag nahalo ng mabuti, pwede nyo na siyang balutin. So ngayon babalutin na natin siya. So usually ang ginagamit natin pambalot sa latik ay yung dahon ng saging. Yun na rin yung ginagamit nating pantali. So ang sikretong malupit dito mga atekuys, sabi ng auntie ko, sa pagluluto ng latik, kailangan daw lagay lang ng lagay ng tubig. So kapag kumulo siya at naubos na yung tubig, lagay ulit kayo ng tubig.
Maglagay lang na maglagay ng tubig hanggang sa maluto siya. At ayan nga, luto na ang ating latik. Siyempre, paborito ng lahat, tigiman portion na. So, tikman na natin ang latik. Ngayon, kakain tayo ng latik. Go! Lalagyan natin siya ng matamis. Sarap, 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 sarap. So kung nagustuhan nyo tong video na to, Kung nagustuhan nyo tong video natin, mga atekuys, huwag nyo kalimutang i-like, share, at syempre, subscribe na din kayo sa channel natin. Hit nyo na rin yung notification bell natin dyan para ma-notify kayo sa mga bagong videos na ilalabas natin. So, paano? Diyos mabalos! Adios, amigos!